Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng dating driver ng aking tita na si Papay Litz at ang kanilang kasambahay na lalaki na si Kuya Boy Bicol. Taong 2001 ito. Ako'y nasa 11 taong gulang pa lang. Kalakasan noon na negosyo ng tito kong Hapon dahil meron sila noong talent agency. Agency na nagpapalis ng mga babae at lalaking talento papuntang Japan. Kabi-kabila ang kanilang mga negosyo noon. Kaya naman kayang-kaya nilang bumili ng bahay kailan man nila gustuhin. Pansamantalang nakatira sa amin noon ang tita ko. Gawa ng hinihintay niya makabalik galing Japan ang kanyang asawa. Ang gusto niya kasi ay sabay silang titingin ng bahay para agad nilang mapili kapag meron silang napagkasunduan. Makalipas ang ilang buwan, umuwi ang tito ko galing ng Japan. Nanatili lang sila ng 3 araw sa isang hotel. Sapat na araw na yon para makahanap sila ng bahay na bibilihin nila. Napagkasunduan ng mag-asawa na tumira sa Parañaque dahil malapit ito sa mga opisina nila. Nasa gitna kasi ito ng Alabang at Makati. At nasa tapat din kasi ng mismong bahay na bibilihin nila ang biniling bahay naman ng kaibigan ng tito kong Hapon na itago na lang natin sa pangalang Watanabe. Nagdesisyon ng mag-asawa na ipabless ang bahay. Kultura na kasi nating mga Pinoy na kapag bago ang ating mga sasakyan, bahay, motor, o ano pa mang may kinalaman sa ating pang-araw-araw na buhay, ito'y ating pinabebendisyonan para mawala mga negatibong enerhiya na nakabalot dito. Araw na ng blessing. Inanyayaan ng tita ko ang lahat ng mga kamag-anak namin. Masyadong malaki ang aming pamilya, kaya't hindi ito nagkasya sa kanilang piniling bahay. Alam na ito ng tito kong Hapon na hindi magkakasya ang pamilya doon. Kaya ang ginawa nito, hiniram niya ang bahay ng kaibigan niyang Hapon na nasa tapat lamang ng kanilang bahay upang doon ilagay ang mga handa at upang doon na din sila mag-inuman. Dahil malaki ang bahay ng kaibigan niya at wala pa itong mga gamit, kaya talaga namang tamang-tama ang lugar na yon para maglagay ng long table para sa mga paglalagay ng handa nila. At isa pang long table para naman sa mga mag-iinuman. Napakasaya nung araw na yon. Halos lahat ng tao ay busog na busog at halos hindi na din nila maubos sa mga alak sa dami nito. Hanggang umabot na ang hating gabi at ang iba ay nagdesisyon na umuwi. Pero yung mga nakatira sa malalayong lugar ay naisipan na lamang na magpalipas ng gabi. At kasama sa mga nagpaiwan, si Papay Litz at Kuya Boy Bicol. Silang dalawa lang ang naiwan sa bahay ng kaibigan ng tito ko. Ang ibang nagpaiwan naming kamag-anak, doon natulog sa bahay ng tita ko. Ang gusto pa daw ng iba ay magkwentuhan at ipagpatuloy pa ang pag-iinom. Bandang 1:00 na ng madaling araw. Tulog na ang lahat. Tahimik ang paligid. Konti pa lang kasi ang nakatira noon sa lugar na yon. Parang mga 7 o 8 residente pa lang noon ang nakatira sa village na yon. Dati kasing talayban ang lugar na yon. Nakapwesto na silang dalawa sa kanilang tutulugan. Si Papay Litz sa 2nd floor. Nasa gitna siya ng 3 kwartong wala pang mga pinto. At si Kuya Boy Bicol naman, natulog sa isang maliit na kwarto na nasa loob ng garahe. Tahimik silang natutulog. Dala ng kalasingan, hindi na malaya ni Papay Litz na nasa loob na siya ng isang kwarto nang siya'y maalimpungatan. Nilalamig ang kanyang mga paa. Papikit-pikit pa nitong minumulat ang kanyang mga mata. Nakaharap siya sa bintana. Nang mawala ang panlalabo ng mga mata niya, kitang-kita niya ang isang matandang babaeng nakalutang. Kulubot-kulubot na ang muka, puti ang buhok, at nanlilisik ang mga mata nito na nakatitig sa kanya. Nakaporma ang mga kamay nito na para siyang kakalmutin. Papalapit na ito sa kanya. Sumisigaw si Papay Litz.
Pero walang lumalabas na boses sa kanyang bibig. Tuyong-tuyo ang kanyang lalamunan at halos maramdaman na niya na parang napakarami nitong dugo sa loob. Itinikit ng matanda ang kanyang mukha sa mukha ni Papay Litz. Nagtitigan silang dalawa ng mata sa mata. Sabay ngumiti ang matanda. Sabay bulong ng, "Umalis ka na rito!" Biglang nagising si Papay Litz dahil naramdaman ng katawan niya na para siyang mauhulog. Ang kalahati na pala ng katawan ni Papay Litz ay nasa may hagdanan na. Konting-konti na lang at mahuhulog na siya rito. Noong naalimpungatan siya, meron siyang nakitang isang malaking anino. Tumakbo ito papunta sa baba. Sa baba, kung saan naman nandoon ang isang malaking puno. Kasabay ng pangyayari kay Papay Litz, tahimik nang natutulog si Kuya Boy Bicol. Nagising lamang ito dahil meron siyang narinig na parang sumisigaw na babae sa garahe. Sinilip niya ito dahil wala namang pinto ang mga kwarto doon. Meron siyang nakitang isang malaking anino na akala niya ay maliit na puno lang. Dala ng sobrang pagod ay hindi niya na ito pinansin. Inisip na lamang niya na baka mga narinig niyang ingay ay tawanan ng mga tita ko at mga kamag-anak namin. Bumalik siya sa pagkakahiga niya. Nawawala na ang diwa niya. Napapalitan na ito ng antok. Nakaharap ang ulo niya sa garahe. Dahan-dahan nang pumipikit ang mga mata niya. Nang biglang meron siyang nakitang isang mabilis na anino na naglalakad papalapit sa kanya. At sabay may tumama sa pisngi niya na napakalakas na hangin. Animoy para daw siyang sinasampal nito. Nagulat si Kuya Boy Bicol. Napatayo siya nang wala sa oras. Tumakbo papasok ng bahay dala ng pagkagulat niya. At nakita niya si Papay Litz sa hagdanan na hinahawak-hawakan nito ang ulo niya. At wika ni Papay Litz, "Binangungot ako dito, boy. Matandang babae tsaka anino." Hinihingal-hingal pa si Kuya Boy Bicol nang sinabi niya, "Ako rin, Papay Litz. Malaking anino. Parang matandang babae din na buhagang yung buhok." Kaya napagkasunduan na lang nilang dalawa na magsama sila sa isang kwarto. Pero hindi pa rin sila tinitigilan nito. Doon sila sa kwarto na nakatapat sa harap ng bahay ng tita ko. Si Papay Litz sa taas ng mga bangko. Si Kuya Boy Bicol naman sa lapag. Ilang minuto pa lang sila doon at hinahanap pa lang nila uli ang kanilang mga antok. Nang biglang may humila sa isang bangko na hinihigaan ni Papay Litz. Imposibleng hangin lang yon dahil nakapatong doon ang mga paa niya. Nagulat sila pareho. Bigla silang nakaamoy ng napakalansang amoy. Parang nabubulok na bituka na hindi nila maintindihan. Kaya hindi sila nagdalawang isip na umalis na sa bahay na yon. Kahit alanganing oras na. Kumatok sila sa bahay ng tita ko at doon na nagpaumaga. Kwento nilang dalawa ito tuwing nagkakaroon kami ng mga pagsasalo-salo at nauuwi sa kwentong kababalagan. Masasabi kong totoo ang kwentong ito dahil dalawa silang nagpapatunay. At wala din naman silang mapapala kung magkagawa-gawa sila ng kwento. At maski ako sa sarili ko, alam kong totoo ito. Dahil ang bahay na tinitirahan namin ngayon ay ang bahay ng tita ko. At nasa tapat ng bahay namin ang kinukwento kong bahay. 2 beses pa lang may nagtangkang tumira sa bahay na ito. Pero wala nang tumatagal ng 1 buwan. Lahat sila ay agad-agad ding umaalis.
Kaya ang ginawa na lamang sa bahay na ito, ginawang tambakan ng mga gamit pang construction. At magpahanggang sa ngayon, ay wala pa rin nakakabili ng bahay na ito mula kay Watanabe. Isang misteryo pa rin sa amin kung bakit ayaw niyang pakawala ng bahay na ito. Makikita niyo sa dulo ng video ang bahay na sinasabi ko. Kayo ni mismo ang humusga kung ano ang makikita ninyo. In memory of Papa Hilito. Rest in peace. Ito ang bahay na sinasabi ko sa inyo. Yung mismong bintanang yan, diyan nakita ni Papa Hilito yung babae. Paikot ito. Yang mataas na bintanang yan, diyan daw madalas nagpapakita yung matandang babae. At yan, ang kwartong tinulugan nilang dalawa na nakatapat sa bahay ng tita ko. Dalawang kuha ito, isang umaga at isang gabi. Antabayanan nyo yung panghating gabi. Ito ang kuha niya kapag hating gabi. Kayo na ang humusga. At kayo na rin ang bahala kung ano't ano man ang inyong makikita.